Yun, hello guys. Magandang araw na naman. Naniniksay ulit kami ng naniniksay ulit tayo. Ngayon, yung pabong. Sama ko si Brother Remy yun. Sa kabila. Ito yung spatan namin. Marami daw pabong dito. May nag-tip sa amin yung bata. Galing kami sa baba kaya lang wala kahit isa. May nag-tip dito raw sa taas. Kaya try namin dito guys kung meron. Sige, stay tuned guys. Update ko na lang kayo mamaya kung may titirayan na tayo. Stay tuned. Headshot. Headshot.
Tao, ay naala yun. Naala pa yung naganda yun. Dali pala guys. Malayo. Yun. Headshot. Uy. Hindi tumagos. Tapay lang muna eh. Katapaw. Yun. Pang-5. 2 hours later. Guys, tayo guys. Ulam tayo ng dilata. Yan. 105. Sa akin, Youngstown, baka naman. Baka naman guys. May magkuhan ng ulam dyan. Baka naman, Youngstown. Tuloy na naman guys. Tapos na yung pananghalian. Abang-ubang ulit. Ito, samanan. Dali pala. Dali ko sa blight. Dali pala guys. Yun. Dali siya.
Tool na naman to. Oh. Yun, pang lima natin. Pang lima. Pang anim na huli namin. Nakaisa yung kasama ko. Bali anim na. Supply na naman. Oh, dali. Dali pala siya. Long shot. Oh, the long shot. It's shot. Balat lang. Balat sa leeg.
7 hours later. Yun guys, uwi na. Tapos na naman yung paniniksay natin. Yun. Nakasyam tayo ngayon. Siyam na pagong. Puro pagong lang tinarget namin guys. Ito lahat nakakuha namin guys. Siyam. Yan. Ito sa akin. Saka dalawa sa kasama ko. Hindi raw siya makatama. Hindi makatama guys. Hindi niya may tama yung baril niya. Ngayon lang ulit lumabas kasi yung baril niya. Ito naman sa akin. Wala kami nakitang ano, mga dalag. Bale, pagong naman talaga yung ano namin, pakay namin. Yo, sige. Hanggang sa next video na naman. Next time. Better luck next time na lang. Babalikan namin to kapag may time ulit. Marami sila dito guys. Yan. Yan o, magandang pwesto ng pagong. Yan, sige. Salamat guys.